saremo. Awit at pamuni, alay namin sa'yo. Dinggin ang dalangin at pagsamo ng bayan mo. Viva po, O Jesus Nazareno. Tayo ngayon ay magtipon at sambahin ang magdiwang tayo sa ating debosyon, purihin ang Panginoon. Viva po, Jesus Nazareno, awit at papuri, alay namin sa'yo. Tindin ang dalangin at pagsamo ng bayan mo. Viva po, Jesus Nazareno. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway suma inyong lahat. At sumaiyo rin. Biyernes sa ating komunidad dito sa Quiapo. Lumalapit, humihingi, naninikluhod ang ating mga puso upang tayo'y sagutin ng butihing Panginoon sa mga personal at pangkomunidad na kahilingan natin. Kaawaan niya tayo. Gayun din, ang ating misa pagunita sa mga martir galing China kay San Agustin Saurong. Makuha natin mula sa kanila ang katapangan upang ipahayag ang pananampalataya. Mga kapatid, aminin natin ang ating makasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwan. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya'y sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating makasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, kami tugunin mo sa aming kahilingan ngayong si San Agustin Saurong at mga kasama ay aming ginugunita upang kami mga nagdiriwang ng pagpaparangal sa kanila ay makasunod sa kanilang katatagan sa pananampalataya sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo na po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ng Henesis. Noong mga araw na iyon, lumakad si Israel, dala ang kanyang ari-arian. Pagdating sa Beersheba, naghandog siya sa Diyos ng kanyang amang si Isaak. Pagsapit ng gabi, tinawag siya ng Diyos sa isang pangitain, "Jacob, Jacob." "Nakikinig po ako," tugon niya. "Ako ang Diyos ng iyong ama," wika sa kanya. "Huwag kang matakot na pumunta sa Ehipto. Doon ang lahi mo'y magiging isang malaking bansa. Sasamahan ko kayo roon at ibabalik na muli rito. Nasa piling mo si Jose pag ikaw ay namatay." Mula sa Beersheba, naglakbay si Jacob. Siya at ang kanyang mga apo at mga manugang ay isinakay ng kanyang mga anak sa mga karitong ipinadala ng paraon.
Dinala rin nila sa Ehipto ang mga hayop at ari-arian nila sa Kanaan. Kasama nga niya ang kanyang mga anak, mga manugang at mga apo. At si Huda ay sinugo ni Israel kay Jose upang siya'y salubungin. Dali-daling ipinahanda ni Jose ang sasakyan at sinalubong ang kanyang ama sa Gosen. Nang sila'y magkita, agad niyang niyakap ang kanyang ama at napaiyak siya sa tuwa. Sinabi naman ni Israel, "Ngayoy handa na akong mamatay, pagkat nakita na kitang buhay." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Nasa Diyos ang kaligtasan ng mga matuwid at banal. Nasa Diyos ang kaligtasan ng mga matuwid at banal. Umasa ka sa Diyos ang mabuti gawin, at manahang kang ligtas sa lupain. Sa Diyos mo hanapin ang kaligayahan, at ang pangarap mo'y iyong makakamtan. Nasa Diyos ang kaligtasan ng mga matuwid at banal. Iingatan ng Diyos iyong masunurin, ang lupang minanay di na babawiin. Kahit na sumapit ang paghihikahos, di mararanasan nila ang pagdahop. Nasa Diyos ang kaligtasan ng mga matuwid at banal. Ang mabuti gawin masamay itakwil, at mananahang kang lagi sa lupain. Pagkat yaong bayang wasto ang gawain, ay mahal ng poon, hindi itatakwil. Sila'y iingatan magpakailanman, ngunit ang masama ay ihihiwalay. Nasa Diyos ang kaligtasan ng mga matuwid at banal. Ililigtas ng Diyos ang mga matuwid. Iingatan sila pag naliligalig. Ililigtas sila at kanyang tutulungan. Laban sa masama, ipagsasanggalang, sapagkat sa puon, nangungubling tunay. Nasa Diyos ang kaligtasan ng mga matuwid at banal. Magsitayo po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Nung panahon yun, sinabi ni Jesus sa kanyang mga apostol, "Ngayon, sinusugo ko kayo na para mga tupa sa gitna ng mga asong gubat, maging matalino kayo gaya ng mga ahas at matapat gaya ng mga kalapati. Mag-ingat kayo sapagkat may mga taong magkakanulo sa inyo sa mga hukuman at hahagupitin kayo sa mga sinagoga dahil sa akin. Iharap kayo sa mga gobernador at mga hari at magpapatotoo kayo sa harapan nila at ng mga hintil. Kapag nililitis na kayo, huwag kayong mabalisa tungkol sa sasabihin ninyo o kung papaano ninyo sasabihin, pagdating ng oras ito'y ipagkakaloob sa inyo,
sapagkat hindi kayo ang magsasalita kundi ang Espiritu ng inyong Ama ang magsasalita sa pamamagitan ninyo. Ipagkakanulo ng kapatid ang kanyang kapatid upang ipupatay, gayon din ang gagawin ng Ama sa kanyang anak, lalaban ang mga anak sa kanila mga magulang at ipapapatay. Kapupuotan kayo ng lahat dahil sa akin, ngunit ang manatiling tapat hanggang wakas ang siyang magliligtas. Kapag inuusig nila kayo sa isang bayan, tumakas kayo sa kasunod. Sinasabi ko sa inyo, hindi pa ninyo napupuntahan ang lahat ng bayan ng Israel ay darating na ang anak ng tao. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo na po ang lahat. Ngayong Biyernes ng Awa ng Senyor, binabati po namin kayo sa pagpapala, pagbibendisyon, pagbibiyaya, pagkakaloob ng napakaraming grasya mula sa ating napakabait na Nuestro Padre Jesus Nazareno. Kadalasan po, nagsisimula ko sa una pagbasa tapos Ebanghelyo. Paintulutan niyo po akong baligtarin. Ebanghelyo ayon kay San Mateo. Bakit? May mga santo tayo, may mga martir, kaya nga ang kulay ng aking suot ay pula. Pagdanak ng dugo, pagiging matapang para sa Panginoon. Si San Agustin, Saurong, at ang mga kasama niyang martir mula China. Baka hindi tayo pamilyar. Ngayon kasi may mga santo tayo na galing Asia. Sa Asia, sa Hapon, Vietnam, China, pati Pilipinas, mga martir. Makuha natin ang kanilang katapangan, katatagan ng pananalig. Sa ating Ebanghelyo, sinasabi, ihaharap kayo, nilitisin, hahagupitin, ipagkakanulo, katulad ng ginawa sa Panginoon, at ipapapatay. Huwag kayong mag-alala. Siyempre, nakakatakot po. Sasamahan ko kayo, sabi ng Panginoon, basta manatili kayong tapat hanggang dulo, hanggang wakas, kasama niyo ako. Huwag kayong mag-alala kung ano sasabihin niyo. Ang Espiritu ng aking Ama ang magbibigay sa inyo ng mga kataga. Ito nga, mula sa mga martir, sa ang pagpaparusala, pinagpuputol-putol ang kanilang mga katawan. O, pinutol na ang iyong braso. Magbabago ka ba ng isip? Ang sabi nila, bawat parte ng aming katawan ay magpapahayag na kami Kristiyano. At paalala sa atin, mga sumusubok, nagtatangka na maging tapat na deboto. Paalala sa atin, maging tupa kayo sa gitna ng mga asong gubat. Yung mga tupa ay mabait at may mga nagpapanggap, magkukungwari, maganda sa labas, mga asong gubat yan. Maging matalino, katulad ng ahas, at inosente at malinis, katulad ng kalapati. Kaya iba't ibang mga katangian ang dapat nating matutunan para maging tunay na alagad, wagas na deboto. Dumako tayo sa unang pagbasa sa Henesis, sapagkat ngayon ay taon ni San Jose nung Miyerkules upang meron tayong debosyon. Mga unang, katulad mga pinapalaga natin ng unang Biyernes, unang Miyerkules para kay San Jose upang mapaghandaan natin ang ating sarili at ating mga mahal sa buhay. Kung tayo pupunta na sa Kanya, tutulungan tayo ni San Jose. Sa ating unang pagbasa, di ba mga patriarka si Abraham, si Isaac, si Jacob, at susunod sa linya si Jose. Sa Latin, galing sa lumang tipan, ite ad
Joseph. Ibig sabihin, pumunta kay Jose. Meron po tayong larawan ni San Jose. Galing pa ng Mexico. Silang mga nagbigay sa atin ng larawan ng tilma ng mahal na bire ng Guadalupe. Sa inyong kanan, ang mahal na bire ng Guadalupe, sa inyong kaliwa, si San Jose. Tingnan ninyo ang larawan. Merong tinapay para sa mga nagugutom. Ngayon ng pandemya, sa tulong ni San Jose, salamat sa inyo. Araw-araw ko nagpapasalamat sa pagbibigay natin ng ayuda. Noon, sa Lumang Tipan, may mga matinding tagutom at pumunta sila kay Jose. Pumunta kay Jose at makakakain kayo. Ito po yung konklusyon. Medyo madamdamin. Alam naman ninyo, ang anak ni Jacob, 12 tribo ng Israel. 12, kaya naging 12 apostol. Magkakaiba ang kanila nanay. Pero si Jose, yung sumusunod sa mga unang pagbasa, naghagulhol siya, umiyak siya. Hindi niyo ba ako kilala, mga kapatid? Ako si Jose, na inyong pinagbili. Pinagbili niyo ako. At napunta ako sa Ehipto. Ngunit, tatabi ko na yung sama ng loob. Sapagkat magaling ang Diyos. Ang baluktot, tinutuwid niya. Kung hindi niyo ako ipinagbili, ipinagkanulo, hindi ako mapupunta sa Ehipto. Ngayon, gobernador ako sa Ehipto at nakakakain kayo lahat. Nakakakain ang lahat ng nagugutom. Ito po yung wakas. Eh kasi, pinahirapan din niya. Pinatawad niya yung mga kapatid niya. Pero, ang ama nila ay si Jacob. Pero sa nanay, dalawa. Yung kapatid niya, si Huda. Ito po yung eksena. Ha? Una na muna, pinauna yung kanyang kapatid na matagal niyang hindi nakita, si Huda. Pinapunta sa kanya at nag-iyakan ang magkapatid. Hindi ko na patatagalin ang drama. Iiwan ko na lang sa inyong imahinasyon. At yung tatay, matanda na si Jacob. At mismo gobernador, pinaka makapangyarihan si Jose, susunod lamang kay Paraon. Bumaba siya sa kanyang karuwahe, tumakbo siya patungo sa kanyang mahinang ama at sila'y naghagkan. Sila'y nagyakapan, sila'y nag-iyakan. At sabi ng Ama, Panginoon, sa wakas, pwede na akong mamatay sapagkat natagpuan ko na si Jose na aking anak. Unang pagbasa, maging matapang tayo sa Panginoon. Ebanghelyo yun. Maging matapang tayo para sa Panginoon. Unang pagbasa, ipagdasal natin ang ating pamilya sa tulong ni Maria at ni San Jose. Sa tulong ni Maria at ni San Jose, mga santong tumutulong tuwing may pandemya, San Roque, ipagtanggol mo kami dito sa Delta variant, Lambda variant, sana proteksyonan mo kami. Nawa po, ialay natin ang reunion ng ating mga mahal sa buhay. Puso ng ating puso. Tayo nang gumawa ng tulay. Magpatawaran na tayo. Magyakapan tayo at kompleto, buo ang pamilya. Alang-alang sa ating Nuestro Padre Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat.
Minamahal ko mga kapatid, may tiwala sa paggabay at proteksyon ng Diyos. Halina't lumapit tayo sa Kanya na siyang laging handa sa pagkalingang hindi magmamaliw. Tugon po natin, Ama, ipadala mo sa amin ang iyong Espiritu. Ama, ipadala mo sa amin ang iyong Espiritu. Ang mga pinuno ng simbahan, naway maging matatag at walang takot na ipahayag ang mensahe ng Diyos sa gitna ng mga batikos. Manalangin tayo. Ama, ipadala mo sa amin ang iyong Espiritu. Ang mga bansa at ang sangkatauhan, naway mapalaya sa makasalanang sistema ng operasyon at terorismo. Manalangin tayo. Ama, ipadala mo sa amin ang iyong Espiritu. Yaong mga nakararanas ng pagsubok sa kanilang buhay, may asawa naway makatanggap ng biyaya na magsumikap na mapanatili ang kanilang mga pangako. Manalangin tayo. Ama, ipadala mo sa amin ang iyong Espiritu. Yaong mga pinahihirapan ng takot at ligalig, naway makatagpo ng kaligtasan sa ating komunidad. Manalangin tayo. Ama, ipadala mo sa amin ang iyong Espiritu. Ama, ikaw ang pinagmumula ng buhay. Lupigin mo ang kadiliman ng kasamaan sa aming mga puso at punuin mo kami ng liwanag ng iyong pagpapala. Hiniling namin sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo na po ang lahat. Nazareno, narito kami sa harap mo. Alak at tinapayalay namin sa'yo mula sa tangkay ng ubas at putil ng trigo. Nazareno, alak at tinapay sa tanan ay nagbibigay buhay. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo mga alay na aming inihahain. Ngayong ginugunita namin ang mga banal na martir at ipagkalo mong aming sambahin ang ngalan mo nang may katatagan sa pamamagitan ng Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay nga marapat na ikaw ay aming pasalamatan ngayong aming kagalakan na si San Agustin Saurong at mga kasama ay parangalan. Sila'y kapanalig naming may paninindigan na ikaw ay pahayag kahit sila'y mamatay. Sapagkat minarapat mong kanilang matularan ang iyong anak na naghain ng sariling buhay. Tulad ng naganap sa iyong anak, ang dugo ng mga martir ay dumanak. Hindi dahil sa katatagang likas, kundi dahil sa bigay mong lakas. Kaya kaisa ng anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan.
Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya sa pamamagitan ng Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bag niyang pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yun, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggantipan. Aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng makasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inialay namin sa iyong tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Jose na aming Ubispo, ng kanyang katuwang na Ubispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid namin na himlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw, kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at magdapating kami lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaysa ng mahal na Birhing Maria na Ina ng Diyos. Nuestra Señora de la Buena Hora, ng kabyak na puso niyang si San Jose, kaysa ng mga apostol, San Agustin, Saurong at mga kasama, San Aloysius Gonzaga, San Sebastian, San Lazaro, San Roque, San Juan Bautista, at ang lahat ng mabanal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin na pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng anak na aming Panginoong, Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo. Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Sa tagubili naman nakakagaling na utos sa turo ni Jesucristo na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas doob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoon sa Kristo, sinabi mo sa iyo mga apostol, kapayapaan ang iniiwang sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungyan mo ng aming pananampalataya at huwag ang aming mapagkakasala.
at pagkalooban mo kami na kapayapaan at pagkakaisayin sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Mga kapatid, mga kaibigan, sumunyo po ang kapayapaan ng ating Panginoon. At sumayo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos, ito nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mainayayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Inanggap ko si Jesus at ang puso'y kaisaya. Inanggap ko si Jesus at ang puso'y kaisaya. Pagkain kanyang bigay, komunyon tayo. Sa loob ko, buklot tayo sa Diyos. Tinanggap ko si Jesus at ang puso'y kaisaya. Tinanggap ko si Jesus at ang puso'y kaisaya. Pag-ibig kanyang alay, magsimba tuwing Linggo, tularan si Maria, kapwa natin tulungan. Tinanggap ko si Jesus at ang puso'y kaisaya. Tinanggap ko si Jesus at ang puso'y kaisaya. Pag-asa kanyang taglay sa langit walang hanggan, lumakbay yakap tayo ni Jesus. Tinanggap ko si Jesus at ang puso'y kaisaya. Tinanggap ko si Jesus at ang puso'y kaisaya. Pagkain kaniyang bigay, komunyon tayong lahat. Tumira sa loob ko, buklot tayo sa Diyos. Tinanggap ko si Jesus at ang puso'y kaisaya. Tinanggap ko si Jesus
at ang puso'y kaysaya. Pag-ibig kanyang anay, magsimba tuwing Linggo, tularan si Maria, kapwa natin. Si Jesus at ang puso'y kaysaya. Tinanggap ko si Jesus at ang puso'y kaysaya. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, pinagningning mo ang aming misteryo ng krus. Sa mga martir mong banal, ipagkaloob mong kaming pinatatag ng banal na pakikinabang ay makapanatiling matapat kay Kristo sa pagmamalasakit sa tanan sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin kay San Roque o pinagpalang San Roque, pintakasi ng mga may karamdaman, lingapin mo po ang aming mga kapatid na nasa banig ng karamdaman. Ang iyong pamamagitan ay sadyang makapangyarihan. Nanikay narito pa sa daigdig, maraming gumaling dahil sa pagkatanda mo sa kanila ng kamahalang krus. Ngayon kayo nilalahati na dyan sa langit. Nananalig kami ngayong pamamagitan ay lubang magaling. Iyalay mo po sa Panginoon Diyos, siyaring aming mahinaing at sa tulong po ninyo ay makamit ang aming kagalingan ng aming kaluluwa at katawan. Pakuntahan sa mga hirap at sakit ng Panginoon Jesucristo at yung mga panalangin. Amen. Señor San Roque, panalangin mo po kami upang kami maadyas sa salot ng COVID-19 at sa mga karamdaman ng katawan at kaluluwa. Señor San Roque, panalangin mo po kami upang kami maadyas sa salot ng COVID-19 at sa mga karamdaman ng katawan at kaluluwa. Señor San Roque, panalangin mo po kami upang kami maadyas sa salot ng COVID-19 at sa mga karamdaman ng katawan at kaluluwa. Pagbabasbas sa mga deboto ng kanilang mga kahilingan at dasalan. Mahal na po ang Jesus Nazareno. Inayeg mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kailingan ng iyong na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na laloob na tinatanaw. Basbasan din po niyo mga daladala nilang mga imahin at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon nito, naway maalala nila mga pangako nila sa binyang na ikaw ng ibig at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. At pagpalain kayo ng makapangyarihan Diyos. Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Taglayin ninyo sa inyong pag-alis ang kapayapaan ni Hesu Kristo. Salamat sa Diyos. Nazareno, sinasamba ka namin, pinipinto ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus, Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, tinarangan namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, ninulwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno,